sa unang pagkakataon, sumipot na ang dating tagapagsalita ng Duterte Administration na si Atty. Harry Roque sa pagdinigyan ng Senado ukol sa iligal na operasyon ng Pogo. Pero nauwi ito sa mainit na sagutan dahilan para balaan siya na ipasa site in contempt kung patuloy na mambabastos. Ang balitang A to Z ni Ian Maghanoy. Senator, one more and I apologize. I will cite you in contempt. And um, if you disrespect the chairperson, binalaa ni Senator Sherwin Gatchalian si ex Duterte spokesman attorney Harry Roque na isa site in contempt dahil sa pambabastos sa mga mambabatas sa pagpapatuloy ng pagdinig ukol sa pogo sa bansa. Naging mainit kasi ang sagutan sa pagitan ni Senator Risa Hontiveros at Roque tinggil sa ka kaugnayan ng dating opisyal sa ni-raid na Lucky South 99 sa Borac, Pampanga. Actually, as I said yan, earlier, 50 me, 50 excuse me, excuse me, no, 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 excuse me. excuse me. me. Kasi no, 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 no. Excuse me. Excuse me, Attorney Roque. I'm sorry. Please be reminded to respect the chairperson. I'm very respectful, Madam Chair. Paano respectful yung nagsasalita siya? Sinasabayan mo siya. Okay, Your Honor. I understand. I apologize nagka rin ng banggitin ni Roque ang Senate Rules hinggil sa pagbabanggit ng pangalan sa organizational chart ng isang Pogo Hub. Matatanda ang una ng inilahad ng mismong Pagcor na noong July 2023 ay mismong si Roque ang naglakad ng mga papeles ng Lucky South 99. Kasama ni Roque noon si Cassandra Ong na siyang incorporator ng kumpanyang Whirlwind na humahawak naman sa Lucky South 99. Uh, Minimintin nyo pa rin po ba na hindi kayo lawyer ng Lucky South 99 o kahit anong POGO for that matter? I confirm that 100%. Ma'am, but ma'am, let us be fair because you have been insinuating I am a lawyer for Lucky South. That is uh, why... Excuse me, the chair has not been insinuating anything. The chair and the, the members of the committee have been asking questions based on the testimonies sworn testimonies of Pagkor Chair Tenko. Samantala, inamin naman ni Roque na minsan na siyang tumira sa isang bahay sa Benguet kung saan nahuli ang dalawang umanoy boss ng Pogo noong weekend. Tiniran ko po yan nung ako po ay umalis ng gobyerno and I do have an interest in the corporation that owns it. No? Pero wala po sa akin ang possession ng bahay na yan. Dahil as of January of 2024, yan po'y pinaupahan ng korporasyon. Ngayon pa man, umaapila si Roque na magpakita ng imbidensya kung ang dayuhan na nangungupahan sa naturang bahay ay talagang sangkot sa Pogo. Ang umuupa po ay isang one Yun na isang Chinese national na siyong siya po ay pumirma sa contract of lease nung sinabi nila na sinalakay ang bahay ko at may mga wanted na mga Pogo uh, uh, bosses doon eh ako po talaga talagang nag-conclude na meron talagang pilit na naninira sa akin. Sa kabila ng total pogoban na utos ng Pangulong Marcos, tiniyak ng Senado na magpapatuloy ang kanilang investigasyon upang mapanagot ang mga nasa likod ng kriminalidad sa naturang sektor. Para sa Balitang A to Z, Ian Maghanoy.